الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالقرآن والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan ng mga orang Islam, alhamdulillah, waktu ini insyaallah biar nasin kebiasaan kita tiap-tiap maabotin waktu di saat 5 iwan hangkot tag 5 menit insyaallah tagna kita niyo si pengajian nato serta pagpatumtum din di majlis ini insyaallah waktu ini yari inhambok tayo manghud nato amoy in dimihil ka to pengajian insyaallah subhanahu wa ta'ala ini introduce ko kaniyo in guru nato mulia Sheikh Muhammad Ali Granadiros. Siya ini nakatanggos yung pangaji niya dahil Kuliyatul Sharia Qasim Mamlakatul Arabiya Saudiya bihayaon niya rin siya kato biya mga ini nag-vacation sa hati ko ini insyaallah magbalik na siya man to karena naubos niya na yung pangaji niya biya mga waktu ini biya magpasong kasi pangaji masdiral hati ko insyaallah na manjari rin ko kaniya in waktu ini amoy dimihil kato taniyo pagpatumtum sa pengajian bibigay ko sa inyo mga kapatid namin nakikinig o insyaallah subhanahu wa ta'ala ang kapatid natin sa Islam na isang graduate ng Qasim Islamic University insyaallah ta'ala فليتفضل شيخنا الشيخ محمد علي غراناديروس فليتفضل سيادته مشكورا. بارك الله فيك شيخ، جزاك الله خيرا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها الفوز بالجنان والنجاة من النيران، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه والملائكة والصالحون من خلقه عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه. أما بعد، فقال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا تقدس أسماؤه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه كما في الصحيحين من كتاب الصيام باب فضل الصيام، قال الإمام مسلم وذكر سنده، قال أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، وإذا كان صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب، وفي رواية ولا يصخب، فإن سابه أو قاتله أحد فليقل إني امرؤ صائم، فليقل إني امرؤ صائم. وقال أيضا مواصلة لهذا الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده ولا خلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. وللصائم فرحتان: فرحة عند صيامه وفرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه يوم القيامة. Isang pandaigdigang pagbati po ng kapayapaan sa lahat ng mga Muslim, lalong-lalo na dito sa Zamboanga City. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At isang masigabo at maligayang hapon, isang magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood, lalong-lalo na dito sa Nidaul Islam sa Zamboanga City. Ako ay nagpapasalamat ng lubos sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa isang napakalaking pagkakataon na kung saan ito yung binigay niya sa atin
na ilang minuto man lamang, subalit ito ay napakadakila para sa kanya. Sinabi na Allah sa kanyang banal na Quran sa surah Ibrahim, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Kung inyong bibilangin ang mga biyaya na dakilang tagapaglikha, hindi nyo ito mabibilang, mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Isa naman sa mga biyaya na dakilang tagapaglikha na tayo inabutan o maabutan natin ang isang napakadakilang buwan, ang buwan ng Ramadan, na kung saan ilang milyon sa mga tao ang naghihintay upang kanilang maabutan ang isang dakilang buwan. Dakilang buwan na kung saan labis tayong naghihintay at labis tayong na-excite na atin itong madatnan. At alhamdulillah, ito yung pinakaunang araw na kung saan lahat ng mga ulama sa buong mundo, mapa Saudi Arabia, Pilipinas, at mga karatig bansa ay silang lahat na nagkaisa. Na sa araw ng linggo, araw na ito, unang araw ng dakilang buwan ng Ramadan, sa taong 1435 Hijrah, 1435 lil Hijrah. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang kapanahunan, sinabi ng dakilang tagapaglikha, kullu amal ibni Adam lah illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Lahat ng gawain ng ang kanya adan ay sa kanya, maliban sa pag-aayuno, sapagkat ito ay sa akin. Ito ay sa akin. Wa ana ajzi bihi. At ako ang magbibigay ng gantimpala sa lahat ng mga pag-aayuno ng isang alipin. Allahu Akbar. Was-siyamu junnah. Was-siyamu junnah. Si Imam Muslim rahimahullah ta'ala, isa sa mga pinakadakilang estudyante ni Imam Bukhari, at siya din ay estudyante ni Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ipinanganak noong 204 Hijrah at namatay noong 261 Hijrah, ay kanyang sinabi sa kanyang kitab na Sahih, Al-Jami'u Sahih min Hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sunanihi wa ayyamih, o yung tinatawag na Sahih Muslim. Sa kanyang kitab na Kitabus Siyam, mayroong section doon na mayroong section na kung saan tinawag na babun fi babi fadli siyam. Babun fi fadli as-siyam. Section ng virtue of fasting. Kanyang binanggit yung hadith ni Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, na kung saan sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ng lahat ng gawain ng anak ni Adan ay sa kanya, maliban na lamang sa pag-aayuno, sapagkat yung pag-aayuno ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At siya mismo, sinabi niya sa hadith Qudsi, illa siyamu fa innahu li wa ana ajzi bihi. Maliban sa pag-aayuno, sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ang magbibigay ng gantimpala sa pag-aayuno ng isang alipin na taos pusong nag-aayuno para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatah. Iniwan niya yung kanyang pagkain, yung kanyang pag-inom, di po ba, Sheikh? At yung kanyang shahwa, yung self-desire. Kanino mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Hindi para sa kanyang mga magulang, hindi para sa kanyang mga sheikh na nakikita sa kanya, hindi para sa kanyang mga kapitbahay, mga kaibigan o kamag-anak o mga kakilala. Subalit ito'y para sa dakilang tagapaglikha na nagbigay sa kanya ng opportunity at pagkakataon na kanyang maabutan ang pinakaunang araw na kanyang pinakahintay sa kanyang mga araw sa buong taon, yung unang buwan ng Ramadan. Allahu Akbar. Was-siyamu junnah. At ang pag-aayuno ay junnah. Anong ibig sabihin ng junnah? Sabihin ni Imam Nawawi rahimahullah ta'ala sa kanyang paliwanag sa Sahih Muslim, yung tinatawag na Al-Minhajul Muslim, Sharh Sahih Muslim. Si Imam Nawawi ay mayroong kitab, paliwanag, explanation sa Sahih Muslim na umabot ng 11 volume. Kanyang sinabi, ang ibig sabihin ng junnah, wa ma'na junnah, al-wiqayatu min adabi jahannam. Al-wiqayatu min nari jahannam yawm al-qiyamah. Allahu Akbar. Yan yung proteksyon ng isang alipin laban sa naglalagablab ng apoy sa araw ng paghukom. Allahu Akbar. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Musnad Imam Ahmad o gayruhu at sa ibang kutubus sunnah, narukum hadhihi min nari jahannam juz'un min 70 juz'a min nari jahannam. Allahu Akbar. Itong apoy na kung saan ating nakikita sa mundong ibabaw, kasama niya yung init ng lahat ng mga nilalang, pati na ang araw, apoy na kung saan yan yung ginagamit nating pangluto, pang araw-araw. Ito ay katumbas lamang ng isang bahagi, ng 70 bahagi ng init ng impyerno. Allahu Akbar. Sabi pa ng mga mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung init ng impyerno
Subhanallah. Hindi kaya ng ating katawan mga magulang sapagkat yung lahat ng init sa mundong ibabaw, kahit na pagtipon-tipunin lahat ng init nung unang araw hanggang sa araw ng paghukom ikumpara sa init ng impyerno, isa lamang siyang bahagi sa 70 bahagi na bawat bahagi ng impyerno ay mas mahigit pang mainit kaysa sa lahat ng init ng mga pinagtitipon-tipon ng mga init na nasa ibabaw ng mundong ibabaw. Allahu Akbar. Kaya dahil dito sabi ni Abu Hurairah radiyallahu anhu sa Muslim at sa Bukhari, was-siyamu junnah, at ang pag-aayuno mga magulang at ang fasting sa araw ng buwan ng Ramadan, sa mga buwan ng Ramadan ay junnah, protection laban sa init ng impyerno. Allahu Akbar. Kaya dahil dito mga magulang, tayo ngayon ay malapit tayong iftar. Dapat alamin ng bawat isa sa atin na hindi sinasayang ng dakilang tagapaglikha yung anumang nagagawang pagsisikap, pagod, puyat, gutom, pagkauhaw, at pag-iwas natin sa mga self-desires, no? Na kung saan ito na may lawful para sa Allah, para sa atin sa gabi. Uhilla lakum laylatas siyam rafathu ila nisaikum. At ipinaintulot, it is permissible yung pagsisiping, no? Kapag dumating na ang gabi ng pag-aayuno, sa gabi ng Ramadan, kasi pwede yan, yung pagsiping sa mga asawa. Subalit sa araw mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, iniwanan natin yung pagkain, pag-inom at sa self-desires para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit mga magulang? Dahil sa hinahangad natin yung dakilang biyaya, reward, na naghihintay sa atin sa araw ng paghukom. Kaya dahil ito, ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Abi Hurairah, ang kanyang sinabi, ang isang nag-aayuno ay mayroon siyang dalawang kaligayahan. Ano yung dalawang kaligayahan? Brother Al-Kathir, Sheikh Mashhur, ano yung dalawang kaligayahan na makakamit ng isang nag-aayuno? Subhanallah. Mayroon siyang dalawang kaligayahan na kanyang makakamit. Unang-una, yawmu fitrih, farhatun inda fitrihi, o yawmu fitrih. Wa yawm al-qiyamah, yawmu farhah inda liqa'i rabbih. Hadith ni Abi Hurairah, Sahih Muslim wa ghairihi, rahimahullah ta'ala, rahmatullahi alayhim jami'an. Ito yung ligaya na kung saan madadat na ng isang nag-aayuno sa tuwing siya ay i-break niyo yung kanyang pagpa-fast. Mamaya, anong oras yung natin? Break, 6:12. Allahu Akbar. Pagdating ng 6:12 mga kapatid, no? Mga mahal namin mga magulang, Sheikh, yung mufti natin, nandito yung mufti natin, galing sa Tawi-Tawi, yung mufti ng Tawi-Tawi. At dito din kapatid natin na si Al-Kathir at si Bapa Mashhur, Kunting. Sila ay tagapakinig natin ngayon, mga bisita, at andyan yung kapatid natin na balik Islam, si Ryan Tibilal sa labas ng screen ngayon. At yung isang tabakanong Muslim na si Abdul Haq, no? Nasa labas ng screen. Mga magulang at mga kapatid, ito yung dalawang kaligayahan na makakamit ng isang nag-aayuno. Allahu Akbar. Dalawa lamang yan, ha? At marami pang iba. Specifically sa nag-aayuno, ito yung pinaka-inihintay niya. Yung waqtul iftar. Yung oras na kung saan i-break niya. Puputulin niya yung kanyang pag-aayuno sa pamagitan ng iftar. Pagkain. Na kung saan, sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, Anas bin Malik, Abu Hurairah, at iba pang mga sahaba radhiyallahu anhum, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuftiru bi thamarat aw bi rutab, yuftiru bi rutab aw bi thamarat, aw wa in lam yajid rutaban aw thamarat fa innahu yalhasu lahasat min ma. Allahu Akbar. Kapag hindi daw nakakita ang propeta sallallahu alaihi wasallam ng rutab, yung tinatawag na kung saan yung tinatawag na fresh na dates, no? Yung fresh dates ay siya ay mag-breakfast sa pamamagitan ng tamar, yung dates. Yung pinakasunod talaga mga magulang ay tatlong level, no? Yung rutab. Yan yung fresh na kung saan mamasa-masang kurma o dates, no? Taliwas sa ating mga ngayon na natawag doon nilang pinakasunod na ay tamar. Hindi. Second level lamang yan. Yung tamar, yung second level, yung nakikita natin ngayon, nakikita sa Pilipinas. Yung pinakauna, yung rutab. Yan yung pinakasunod. Subalit, sa Pilipinas, ilan lamang yung nakaka-achieve ng rutab. At dahil dito, hanggat maaari, ina-accomplish, ina-abide natin, ina-apply natin yung sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, kaya tinatawag tayo yung ahlus sunnah wa jama'ah. Kaya dahil tayo yung sumusunod sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, at jama'ah dahil nagkakaisa tayo sa hindi sa dalalah. Nagkakaisa tayo sa pagsunod sa bawat kalooban, bawat batas ng Islamic law. Bawat kalooban, batas ng dakilang tagapaglikha na siyang nagtalaga ng lahat ng batas na siyang
aakay sa atin tungo sa dakilang paraiso, buhay na walang hanggan, everlasting life, sa araw ng muling pagkabuhay, mga magulang at mga mahal naming tagapakinig at tagapanood sa mga oras na ito, no? At dahil dito, sabi namin Abi Hurairah radhiyallahu anhu sa Sahih Muslim at sa Bukhari, at pati na rin sa Musnad Imam Ahmad at sa Muwatta Imam Malik, no? Farhatun inda fitrih. Allahu Akbar. Kaligayahan sa tuwing siya ay magbe-break ng kanyang pag-ayuno. Pangalawa, at higit pa rito, sa araw ng muling pagkabuhay sa Yawmul Qiyamah, sa Day of Judgment, yung tinatawag na farhatun inda liqa'i rabbih. Ito yung kaligayahan ng mga magulang na kung saan inihangad ng bawat isa sa atin. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Fagbidni ilayka ghayra mabtun, wala ghadban." Ibig sabihin, Allahumma, ya Allah, sana'y bawian mo po ako ng buhay na hindi ako natatamaan ng anumang fitnah, pagsubok na hindi ko makakayanan. At sana'y mabawian mo po ako ng buhay na hindi kayo nagagalit sa akin. Walang bahid ng galit at pagkamuhi ang nararamdaman mo aking Panginoon para sa akin. Bakit? Sa araw ng paghukom, bawat isa sa atin ay tatanungin ng dakilang tagapaglikha. Kung ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nahabag sa bawat isa sa atin, kung siya ay nahabag na aawa at minamahal niya tayo, bagkus kung siya ay nalugod sa iyo, lahat ng bagay na iyong pinapangarap mula sa ibabaw ng mundong ibabaw na siyang kinagagalan mo ngayon. At sa araw ng paghukom, dakilang araw na kung saan yan yung kinatatakutan ng lahat ng manlilikha. Mula pa nung una, no, sa araw ng paghukom, kung ang Allah subhanahu wa ta'ala ay tunay na siya ay nagmamahal sa iyo, ibibigyan niya ang lahat, pati yung kanyang pinakadakilang biyaya, yung kanyang Jannatul Firdaus, yung kanyang Firdaus. At higit pa rito yung kanyang pagpakita ng kanyang dakilang mukha, yung kanyang dakilang hitsura sa araw ng paghukom. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Al-yawma uhilla lakum ridwani fala askhatu alaykum abada." At sa araw ng muling pagkabuhay, sa araw na ito, sa paraiso, ibibigay ko sa inyo na permissible ang aking pagkalugod at hindi na ako magagalit pa sa inyo hanggang magpakailanman. Allahu Akbar. La ilaha illa anta subhanak. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kitab ni Imam Muslim, sa kitab Siyam, Babu Fadl Siyam, sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Abi Hurairah, "Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khalufu fami as-sa'im atyabu 'inda Allah yawm al-qiyamah min rihil misk." Isinusumpa ko sa may hawak ng aking buhay na yung amoy sa bibig ng isang nag-aayuno ay mas mabango pa kaysa sa amoy ng pinakamabangong pabango, yung pinakamabangong perfume, yung tinatawag na misk. Allahu Akbar. Sa araw ng paghukom para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag nating sabihin sa ating mga sarili, huwag nating sabihin sa ating pag-isip, huwag nating sabihin sa ating mga magulang, sa ating kapatid na napakahirap yung pag-ayuno. Sa 12 months na binigay sa atin ng dakilang tagapaglikha, 11 months tayo kumakain at umiinom, no? Allahu Akbar, nagpapakasaya. Samot sa rin pagkain yung inihanda nating mga magulang para lamang kainin sa 11 months. Subalit sa buwan ng Ramadan, buwan na kung saan dinidisiplina ng Allah subhanahu wa ta'ala yung bawat isa sa atin. 1 month yung kinuha niya sa atin. At saka sa 1 month pa, hindi pa buong buwan ng Ramadan, sapagkat 4:30 ng umaga o 4:22 ng umaga, Allahu Akbar, hanggang sa 6:12 ng sunset, no? Paglubog ng araw, ilang oras naman po ba pamasyur? Al-Kathir. Hindi mabot ng 15 hours, di po ba? Allahu Akbar. Kaya dahil dito, sana lubos-lubusin natin ang pag-ayon sa buwan ng Ramadan. Buwan ng Ramadan na kung saan disiplina sa bawat isa sa atin, na maibsan yung ating pagmamahal sa dunya, na kung saan itong dunya, kullu man alayha fan, wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. At ang lahat ng bagay na nasa mundong ibabaw, lahat ng bagay na kung saan, maliban pa sa dakilang tagapaglikha ay namumutawi, ay maglalaho yan. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. At ang mananatili lamang ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, dhul jalali wal ikram, yung pinaka-majesty, yung pinakadakila, ang pinaka-may-ari ng lahat ng mga bagay. Siya yung kumukontrol sa lahat ng bagay. Siya yung nagbibigay ng buhay at siya yung bumabawi ng buhay, nagbibigay ng kamatayan. At dahil dito, mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko po ang aking sarili ng payo ng lahat ng mga propeta.
Payo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga nauna at sa mga huling araw. وَلَقَدْ وَصَيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Tunay na pinayuhan ko kayo, yung mga nauna sa inyo, yung mga nabigyan ng kasulatan, at kayo din, أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, nakatakutan ninyong Allah. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ. At katakutan ninyong Allah, at sa inyong pagkatakot sa Allah, bibigyan kayo ng Allah ng kaalaman, pangunawa sa inyong pananampalataya, sa inyong relihiyong Islam, sa inyong pang-araw-araw na kung saan ginagamit ninyo ang pananampalatayang Islam bilang paraan ng pamumuhay, sapagkat ang pananampalatayang Islam ay hindi lamang isang religion. Ito ay way of life, paraan ng pamumuhay ng bawat isa sa atin, na sumusunod sa bawat kalooban, bawat dakilang kalooban, batas, sistema ng pagkilos at pagsamba sa dakilang tagapaglikha na naglikha sa bawat isa sa atin, at sa mga nakikitang bagay at sa mga hindi nakikita. Alimul ghaibi wa shahada, siya ang nakakaalam sa mga bagay na lantad at mga hindi lantad. The all-knower, no? Sa lahat ng bagay. Allahu Akbar. Kada dito mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ilang minuto na lamang po, sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Musnad Imam Ahmad, ثلاث دعوات مستجابات لا ترد. ثلاث دعوات مستجابات لا ترد. أو لا يردهن الله جل وعلا. دعوة المسافر ودعوة الوالد لولده ودعوة الصائم. Tatlo daw pong mga panalangin na kung saan hindi yan irarad ng Allah. Hindi yan anong tawag dito? Hindi yan inaayawan. Hindi yan tinatanggihan ng dakilang tagapaglikha, no? Sheikh, no? Ano yung tatlong panalangin na yan na hindi tinatalikuran ng Allah? Bagkus kanya itong ibinibigay. Unang-una, da'watul musafir. Yung panalangin, yung dua ng isang traveler, yung naglalakbay. Allahu Akbar. Pangalawa, da'watul walid liwaladih. Yung panalangin, yung dua, no? Yung supplication, no? Ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Kaya tabi-tabi po mga magulang, mahal ang mga magulang. Mahal ang mga magulang. Mga manami, mga ina at mga ama. Huwag niyo po kayong magdua ng mga kasamaan na makakasira sa inyong mga anak. Pangatlong dua, ang mga magulang na kung saan hindi yan tatalikuran ng dakilang tagapaglikha ng Allah Jalla wa'ala, da'watus sa'im wa da'watus sa'im sa Musnad Imam Ahmad. At yung panalangin ng isang nag-aayuno. Kahit dahil dito, si Imam Abu Dawud, na estudyante ni Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, alam natin yan, nakasama siya sa author, compilers ng hadith, no? Umabot ng kulang-kulang 4,000 plus hadith yung kanyang isinulat sa kanyang sunan. Kitabus Sunan Imam Abu Dawud, sa Kitabus Siyam, mayroong nakalagay doon na dua na kung saan binabanggit ng isang nag-aayuno. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Subalit yung hadith na yan ay da'if. Yung hadith na yan po ay may kahinaan. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Sabi ni Shaykh al-Islam Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullah alayh, yan ay yung kanyang sanad, yung kanyang chain of narrators ay da'if. Yung tamang hadith na nabanggit ni Imam Abu Dawud, Al-Imam At-Tirmidhi, Al-Imam Ahmad, at iba pang mga imma ng aimmatul sunnah. Sila yung pinakamaalam sa sunnah, Imam Ahmad, Al-Imam At-Tirmidhi, at Imam Abu Dawud, rahmatullah alayhim, at iba pang mga ulama o sunnah, yung pinakadapat sabihin ng isang nag-ayuno, pagkatapos siyang makainom o makakain ng tamar, o anumang pang-iftar, anumang pang-break ng kanyang fasting, ay yung dua ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dhahaba adh-dhama wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajr insha'Allah. Wala nang ta'ala, wala nang lafaz na ta'ala kasi da'if yan, mahinang narration. Uulitin ko po, dhahaba adh-dhama wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajr insha'Allah. Dhahaba adh-dhama, sabi ng mga aima rahmatullah alaihim, bilang paliwanag, explanation, sharh sa hadith na yan sa Musnad Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud, At-Tirmidhi, at iba pang mga ima, sabi ng mga ulama, kagaya na Al-Hafidh Ibn Hajar, at yung mga ulama natin sa Saudi Arabia, sabi nila, pag dumatal na dito, yung tubig, no? O yung rutab, naramdaman na siya ng nag-ayuno, na dumating na dito, no? Dumatal na sa kanyang lalamunan, yung pagkain o inumin, kanyang sasabihin, yung dhahab al-dhama. Anong ibig sabihin ng dhahab al-dhama? Sa totoo lang, andito yung mga sheikh natin, sila yung nakakaalam, no? Subalit yung paliwanag, yung pinakamalapit na paliwanag, sa hadith na mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dhahab al-dhama.
naalis na yung dhama. Anong ibig sabihin ng dhama? Yung pagkauhaw. Allahu Akbar. Namutawi na yung pagkauhaw. Naalis na yung pagkauhaw. Wabtallat al-uruq. Anong ibig sabihin ng uruq? Yung uruq, plural po ng irq. Wabtallat. Yan yung past tense, no? Fi'il madin. Wabtallat al-uruq. At nabasa na yung mga uruq. Ano yung uruq? Yung mga ugat. Allahu Akbar. Yung mga ugat sa lalamunan at ugat ng katawan. Kasi bakit? Kapag kumain na, nag-breakfast na, no? Na-break na yung fast ng isang nag-fasting, yung kanyang pag-ayuno, no? Pag inom pa lamang niya, gagawin ng Allah subhanahu wa ta'ala yung kanyang mga nainom. Yung kanyang kinain na mga rutab na aagos, no? Dadaloy sa kanyang mga dugo, sa kanyang kalamnan. Bilang blessings, no? Kahit dahil dito, sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naalis na yung kanyang pagkauhaw. Pangalawa, wabtallat al-uruq, at nabasa na yung kanyang mga ugat. Allahu Akbar. At yung kanyang mga kalamnan sa agos, daloy niya ng kanyang mga dugo sa kanyang katawan. Allahu Akbar. Wasabat al-ajru insyaAllah. Ito yung pinaka-importante. Wasabat al-ajru insyaAllah ta'ala. At naging fix na, naisulat na yung kanyang reward, yung kanyang gantimpala, yung kanyang napakalagang gantimpala na kanyang makakamtan dito sa mundong ito, sa kanyang libingan, at higit sa lahat, sa araw ng muling pagkabuhay, na kung saan sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal hasanata o inna sawm o innal amal, inna amal ibn Adam yudha'ifu al-hasanat ila 700 ضعف ila ab'afin kathira, ila ad'afin kathira. Allahu Akbar. Lahat ng gawain ng anak ni Adan ay i-divide ng Allah subhanahu wa ta'ala. I-multiply niya yung kanyang mga reward hanggang sa 10 beses, hanggang sa 70 beses, hanggang sa ad'afin kathira, hanggang sa Allahu Akbar, reward na kung saan wala nakakalang maliban na lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya si Abu Bakar radiyallahu an, ya Rasulullah, kasi sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, mayroong isang tinatawag na bab, no? Pintuan sa araw ng paghukom sa paraiso na tinatawag na Babu Rayyan. Di ba, Sheikh, no? May Babu Rayyan. Ano yung ibig sabihin ng Babu Rayyan? Yung Babu Rayyan, yan yung kung saan pintuan na walang makakapasok maliban na lamang sa mga nag-ayuno. Allahu Akbar. Walang makakapasok sa Babu Rayyan maliban na lamang sa nag-ayuno ng tunay na pag-ayuno para lamang sa subhanahu wa ta'ala. Sapagkat yung pag-ayuno ng mga magulang, walang nakakaalam maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi bakit? Sa iyong pag-ayuno, maaari nakikita ng tao na kasabay kanilang nagsahur, kumain kaninang madaling araw bago pa ang adhan. Subalit pagpasok mo ng mga kusina, pagpasok mo ng CR sa iyong pagwudo, maaari kang makanunok ng tubig na wala nakakaalam. Maaari makakain ka ng pagkain na tira kanina. Subalit kahit dahil dito, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, illa sawm, maliban sa pag-ayuno, sapagkat iyon ay sa akin. Bakit sinabi ng Allah yun para sa kanya? Sapagkat siya lamang ang labis na nakakaalam kung tunay kang nag-ayuno. At dahil dito, siya lamang ang nakakaalam kung kanya kang bibigyan ng tunay na dakilang reward dito sa mundo at sa araw ng paghukom. Babu Rayyan, pintuan na kung saan walang makakapasok dyan maliban sa mga nag-ayuno. Allahu Akbar. No? Kaya yung reward nila, ila ad'afin kathira, hanggang sa multiplication ng mga good deeds na kung saan nobody knows except Allah, the all-knower. Allahu Akbar. Kaya dahil ito mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na sobrang napakaliwanag at napakalawak ng pananampalatayang Islam. Di kaya explain sa mga ilang minuto lamang na nasa harap ninyo ako ngayon. Actually, yung mga ibinigay namin sa inyo ngayon ay pabalik-balik na natin narinig, no? Ilang daang taon na itong narinig natin. Subalit, sinabi ng dakilang tagapaglikha sa Surah Al-Dhariyat, وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. At ikay magpaalaala sapagkat ang pagpaalaala ay nakakabigay tulong, pakinabang sa mga mu'minun, sa mga tunay na nananampalataya sa Allah at sa dakilang araw na kung saan bibigyan tayo ng reward sa ating mga ginagawa. وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Kahit dahil dito, pinapayuhan ko yung aking sarili na magkaroon tayo ng takwa. Takwa na kung saan yan yung magdudulot sa atin, mag-aakay sa atin, tungo sa paggawa ang mga kalooban, kautusan, batas ng dakilang tagapaglikha, na kung saan hindi ito gawa-gawa ng mga Muslim, ng mga Islamic scholars, ng mga ulama. Hindi ito itinayo ng mga ulama. Hindi ito itinayo ng anumang tao, ng sino mang tao, saan mang lupalop siya nang galing. Hindi ito galing kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi tayo Muhammadanism. Sinabi ng mga sumulat ng Oxford Dictionary,
at yung Williams Webster Dictionary, sinabi nila na yung Islam daw ay Muhammadanism. Allahu Akbar. Yan ay napaka-maling, yan ay misconceptions, no? Napaka-maling pananaw. Yan ay very, subhanallah, no? Wrong point of view. Kasi yung Islam ay hindi siya Muhammadanism. Pag sinabi Muhammadanism, founder si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, no? Hindi. Yung founder ng Islam, hindi pa nilikha ang mga langit at lupa. No? Hindi pa nilikha yung mga lahat ng mga nilikha, mapaanghel man, mga anghel man, mapalangit at lupa, mapajin o yung mga ikanto. Ni mga tao, maliit man na bagay o malaking bagay, hanggang sa araw ng paghukom, Islam na. Ito yung sistema ng pagsunod sa dakilang tagapaglikha. Kaya nga yung si Islam, ang ibig sabihin ng Islam, yung total submission to the oneness of God by abiding His rules and regulations. No? No? By abundance, no? Yung pagsunod sa dakilang utos ng dakilang tagapaglikha sa abot ng makakaya ng bawat isa sa atin. Kaya nga, sayat na gusto mga magulang na tagapakinig, Muslim o hindi, ha? Kasi kami dati Kristiyano din. Kung bibigyan lamang kami ng opportunity, authority, na i-translate yung Biblia, Sheikh, sa totoo lang, from Genesis to Apocalypse, dadatal at lalantad yung term na Islam. No? Si Prophet Isa alayhi salam, ang dakilang sugo ng dakilang tagapaglikha, si Hesus Kristo, sa Lucas 28, sa New Testament, mayroong isang matandang babae dumating sa kanya. Sabi na, ano sinabi ng matandang babae na ito? Sa Lucas 28, sa mga nagbabasa po ng Biblia. Allahu Ta'ala alam. Lucas 28, no? Sabi ng dakilang dakilang matanda kay Hesus Kristo, no? Kasi nagtaka tong matandang ito dahil sa napakaraming mga miracles, mga himala, na kung saan ito yung nakita ng mga tao sa panahon ni Hesus Kristo, ni Isa alayhi salam. Mapalad ang nagdala sa iyo sa kanyang sinapupunan. Mapalad ang ina nagdala sa iyo sa kanyang sinapupunan. Lumingon si Isa alayhi salam. Sabi niya, ina, mas mapalad yung ang sino man na sumunod sa bawat kalooban ng nasa langit. Allahu Akbar. Anong ibig sabihin sa Arabic? Ni'ma alladhi aslama li awamirillah alladhi fis sama. Di po ba, Sheikh? Kung ita-translate yung Biblia, ni'ma alladhi ata'a wa aslama li awamirillah alladhi fis sama. Ibig sabihin, mapalad yung taong sumunod, yung pumasok sa Islam. No? Yung in-emphasize niya, yung nagkaroon siya ng implementation, application ng Islam, yung tunay na pagsunod, pagtalima, pagtanggap sa bawat kalooban ng dakilang tagapaglikha. Wala nang iba, i-Arabic natin, Islam. Allahu Akbar. Subhanallah al-Azim. Dahil dito kami, dating Kristiyano, 3 reliyon yung pinusukan ko dati. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, at hinggil naman sa mga biyaya ng iyong dakilang tagapaglikha, iyo itong ipamahagi. Inyo itong ibalita sa mga tao. 3 reliyon po yung pinasukan ko dati. Roman Catholic, pangalawa yung Iglesia ni Cristo, na itinayo ni Manalo, no? 1914, subhanallah. At yung Jehovah's Witnesses, yung 18th century yan itinayo. Yung kanilang main office sa Brooklyn, New York po, no? Sa United States of America. Kaya dahil dito kami, bakit namin pinili yung Islam? Subhanallah. Dito namin nakita yung tunay na Panginoon, yung kanyang pangalan. Sapagkat sinabi ng Hesus Kristo, yun din yung turo ng Islam. Hanapin mo ang katotohanan, sapagkat ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Seek the truth, and the truth will set you free. No? Subhanallah. Ibhath an al-haqiqah, fa inna al-haqiqah hiya allati tuharriruka. Liman? Min ay shay? Min ubudiyati al-khalq ila ubudiyati rabbil khalq. No? Siya ang magpapalaya sa iyo sa pagsamba sa mga nilalang tungo sa pagsamba sa naglikha ng lahat ng mga nilalang. Ito din yung sinabi ng isa sa mga sahabi, dakilang companion, kasamahan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, nang siyang ipinadala doon sa Roman Empire, no? Bilang ambasador. Bilang ambasador. Sinabi niya, isa sa mga sinabi niya, "Min ayna antum?" Sinabi ng king, no? Ng Roman Empire. "Min ayna antum?" Kano nahnu qaumun Arab. Kami ay mga Arab from Arab nation, no? Allahu Akbar. Bu'isna, no? Bu'isna
نحن بعثنا لماذا؟ لإخراج العباد من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة. الله أكبر. Kami ipinadala upang ipalaya, upang ilaya, gawing malaya yung lahat ng mga nilalang tungo sa hindi makatarungang pamamahala ng mga makamundong sistema, tungo sa makatarungang sistema ng dakilang naglikha sa lahat ng mga nilikha. Pangalawa, kami ay naparito, wabu'ithna kadhalika, limada? Linukhrij al-ibad min adh-dhulumati ila an-nur. At kami ay naparito upang akayin ang lahat ng mga nilalang, ang lahat ng mga nilikha mula sa kadiliman tungo sa liwanag, na silang mag-aakay sa kanila, maghantong sa kanila sa napakaliwanag na liwanag ng paraiso, paradise, Jannah, surga, sawi kang maranaw, tausul dito ba? Sheikh Ram? Surga. At wa min dhiqi, at saka min ibadati al-khalq ila ibadati rabbil khalq. At nabagit ko kanina, at mula sa pagsamba sa mga nilalang Diyos-Diyosan, na kung saan bawal ito? Sa Exodus, no? Yung 10 Commandments na ibinigay ng dakilang tagapaglikha kay Musa, Moises alayhi salam, peace be upon him, no? Tabi-tabi po. Pagkatapos ng Genesis, unang chapter sa Biblia, mayroong chapter, second chapter, yung Exodus, at marami pang iba. Yung 10 Commandments, Exodus chapter 20, verse 1 at 2, nakalagay, bawal ang pagsamba sa mga nilikha sa ilalim ng tubig, sa himpapawid, at sa mga kalupaan, sapagkat ako ay Diyos na abuguan. Sa Bisaya pa ba? Abuguan, nagsisilos. Kami ay pinadala, sabi ng ni Rib' ibn Amir radiyallahu an, isang dakilang kumpanya ng mahal Propeta sallallahu alaihi wasallam, mula sa pagsamba sa mga nilikha tungo sa pagsamba sa dakilang tagapaglikha ng lahat ng mga nilikha hanggang sa araw ng paghukom. Hanggang dito na lamang po, at nais ko pong hilingin sa Allah subhanahu wa ta'ala na sana'y bigyan pa niya tayo ng dakilang lakas, kapangyarihan at mahabang buhay upang ating makamtan, maisagawa, maganap ang ating tunay na pagka-Muslim, ang ating mga obligasyon bilang mga Muslim na mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa dakilang tagapaglikha. Lubos po akong humingi ng kapatawaran sa aking mga kasalanan, sa aking pamilya, sa ating mga asawa, sa ating mga kamag-anak, ating mga kaibigan, sa ating mga masyaykh, sa ating mga ulama, at sa lahat ng mga Muslim sa anumang lupalop ng mundo sila naroroon. Astaghfirullah li wa lakum. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma waffiqna li ta'at waghfir lana lis sayiat waghfir lis sayiat waghfir lis sayiat wal khati'at innahu khairu mas'ul innaka anta khairu mas'ul innaka ta'lamu ma fi anfusina wa la na'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Syukran jazilan ya Syekhana. Barakallahu fiik. Syukur kita pa Allah subhanahu wa ta'ala sinambuk tayo mahudta. Alhamdulillah. Amoy in kiyawaita niya hindoon mga katawag tayo manguran sin nakawalaway na siya tu agama. At iniyapag agamahan so mga wahawak tubihaon nakawatok siya pa amin agama sa bunal. Alhamdulillah. Ada pun inaagama rin panagnaan sampai pakai napusan pamu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam hambuk dain agama sumagawa nagkapinda-pinda rin amin ini kata naman si manusia in nagpinda sin agama nila dain agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ada pun in panghindo hambuk da kata agama Islam dain panagnaan pa sin Rasul dia aksin Allah subhanahu wa ta'ala matarang yan katan daing hapuunan daing ini sila panagnaan si mga kanabihan karasulan panawag-tawag nila katan pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala tunggal isa-isa niya ang pagtalipunan. Sumagawa manusia matari sila maglag hindi mga katanaman nila na indihad to mga katawtay manguran pagsusukor na to pa Allah subhanahu wa ta'ala i-reset na to nakahadir ya mga pagpatuntun niya to sambil ya mga maka ini in jantong tabi makuan
siud kita simbiya kabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala kaya na naman ta amin nakapagkita tasin ini dahil ang mga kaptangan gimo dahil nga daghal niya ulos ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah amin dahil hayad to nakatawa kita pengajian serta inya to kataan ikaganap sinamal ibadat sing kita niyo kata kita ni nag-ibadat sa waktu ini amin kamu yan ibansing kami insyaallah subhanahu wa ta'ala mumurah-murahan paghambukon kita niyo sinallahu ta'ala surga sin Tuhan Rabbul Alamin sa taas-taas sa adlaw kana insyaallah na manjari siya ini biya na sinagi bang hadyaon dapat kahawiran na to siya amoy makakanap pangadjian na isa magbalik lawakan na to da habang mayan in kita niyo kabahagian sin jakat-jakat sin ilmu niya diara niya insyaallah habang na biya itakato in jakat sin ilmu amoy ipamahagi biya da sin alta mo bang mo ipamahagi na amot timahinan kay mo biya da sin ilmu insyaallah subhanahu wa ta'ala mo na ilmu magmumpaat insyaallah subhanahu wa ta'ala na inilmo magmumpaat amin subay hipagpasaw kakataan bukon isa-isahon yadto inamoy mapatot law ta patukon si kita niyo katantaan baya-baya ina waktu na to insyaallah hatungod sin ni pagbang aray ato ko tiyo na kumansya kin waktu na to insyaallah misang pabihayat to yari mukti sin tawi-tawi mabaya kami dimihil kahormatan kaniya pila-pila na yung mga kabayan niya karihil niya kato biya mga pamurmat na waktu ini bulan Ramadan tawakon po in Sheikh Al-Mufti Sheikh Abdul Wahid Injo insyaallah subhanahu wa ta'ala amin dimihil kato bihawon pangadya bisan na kumantiyo-tiyo baliya kapagdal sa pagila ko po masbuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi rabbil alamin nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabil karim Nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puas kepuji Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan Maha Suci Maha Tinggi. Salawat iman salam pa Rasul sallallahu alaihi wasallam amin kedasan sin Nabi amin diasin Allah subhanahu wa ta'ala nagpasampay sin risalah sin Islam paka teringkas sin alam mga amoy ng mga doon ng mga kawaybayan mga umat Islam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah mga jemaat muslimin nandun po mabarakatin pangumulan si kita niyo sabab kana na iabot na sa kita niyo si bulan mulia, bulan ibadah, bulan magkira. Pasal di Ramadan, tiyawag si Rasul sallallahu alaihi wasallam noon niya, sahrul ibadah wa sahrul magfirah. Yanan si Rasul sallallahu bukod sa dain Ramadan, sahrul siyam, sumakawa, yanan niya sahrul ibadah, bulan pag-iibadatan. Iban, bulan sin pag-ampunan. Dito sa mga ito, pagka nasabot, bulan pag-ibadat, bulan pag-ampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala, si mga padusahan, na ang kana kung naka-iyan nando to din dayaw sin sukod sin kita niyo dihilan barakat in pangumunan sin kita. Ang kana mga tuan, alhamdulillah bulan ini taon ini 2014 mamaya konunta biya nakambuk kita niyo katan. At iniya din naman hatawi-tawi sampai mo tumarita pa mga batanis yato hambuk in pagpuasa si Pilipinas. At inahamog in pagpuasa sin Malaysia, sin Indonesia, sin Brunei. Sabab kana nung ta sin mga activities, sin mga kaguruhan niyo, amin mabayatod, amin magpatibuok supaya maon in unified kakahinang sin kaguruhan labi-labi na mga guru mga kaguruhan sa Islam. Mga kialungan sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw ini in official nung ta first day sin Ramadan. Na mga awon nung ta nakatag na kapon niya tumining unofficial pa masi.
Sa kana, minsan dunag, Ramadan na kahapon, sa wala pa pero imposa dito. Matarang ka ito yung katan. In bulan Ramadan, mapardo imposa halom niya bang kakita ni bulan. Matarang yan, katan kita ni umat Islam. Labi-labi di hapon, sulta area. Matarang ka ito yan. Matarang in hadis, si Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Pengguma alaikum pakmilu idata saban salasi na yuman. Puasa kamu bang kakita ni bulan sa hali bulan Ramadan. Pagbuka kamu demikian bang kakita ni sa hali bulan si Syawal. Apabila maandum doon kaniyo na sampo na aniyo sadya sin katluan adlaw sin Saban. So very clear siya in hadis ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Informasi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, paman sahida minkum usahra palyasum. Pati na nag-aagad informasi ng Allah Ta'ala, ibansin, hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana mga tuan, may nakatag na, bihayon, adlaw ini, alhamdulillah. Kimugdan kamu, ha, sarat, ikasasin ibadat, ikasasin, puasasin kita niyo. Kaingatan ta, nung niya sarat, ikasasin amal ibadat na ini, hadwa parkalada. Tungtungon na tutod, marayaw. Amuin bukuhan na to nabigidan tong singkitan niyo. Sarat ikatay masin ibadat. Muna-una long niya an yakuna mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa saniyan an yakuna mutabiqan lima jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dua perkara dah. Una-una subay ikhlas karena sin Allah Ta'ala. Aparman sin Tuhan Rabbul Alamin. Wa ma umiru illa liya'budullaha muhlisina al-hudin. At tinakatan hinang ta ibadat ta para subhanahu wa ta'ala manahut maslag dapat ikhlas karena sin Allah Ta'ala. Mukun kana sin hambuk unu-unu, mukun kana hisiyo. So kana on din waktu mga kialasan sin Allah Ta'ala. So sa bandon magpuasa kita ini may takaw magpuasa kana along niya na maluman ako imbos na mo yun magpupuasa religious lando makaluman long niya mag-upis doon kanina inyat to ba uno kana sin Allah Ta'ala atau kana sin manusia kana sin manusia na minsan ko nagpuasa long tapanagnaan makauna pa din na mga kita imbulan na dito yung sin Allah Ta'ala because bukon siya ikhlas kana sin Allah Ta'ala ikarwalong niya anya ko na mutabekan amuin mag-agad ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnah amin bita sin Nabi tagna ko pagpuasa subay kita ni Muhammad nalong na ihlas na sa wala kaya kada sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nainay ko na diha sa mga city ini mga jamaah Muhammad mga o nakatagna miuna din ha mga naidaw Islam ini din ha mahad moro din ha dariptasin pa mga awan noon kay manan noon na dua adlaw pa subhanallah pagtawad ka mo tuan, masigla, supaya hindi pa abutan yung kamatay. Pasal kasusahan na pula yan. Simulang ko pa Rasul sallallahu alaihi wasallam kasusahan na pula. Falyahdharil ladina yukhalifuna amri an tusibahum fitnah wa adabun. Kita mo. Sakali may tama si masyarakat kita. Mga kaguruhan ini, biya kamu ini kita niyo. Maputi ng bungot, iman si buhok. Nagdadawa supaya tumuin sunnah di hakauman si Masuta area. Nakuno pa kita ni mga tuan. 2014, biyayaon. 2014 na, 2013 biyan na. Sampai 2014, biya ito rin karanta. Mga tuan, subay kita magpinda. Ingatun tayo pagpinda, pakarayawan, nung sin Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Di maminday yung kahalanta, subay kita barang-barang ta maminda. Agad kita pa Quran, agad kita pa sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Then sabi ito mga tuan, magsukur, murahan tayo mo nimpasa ta, magbuka kita, amin haturan sin Islam, biasa pa itong mabutin waktu, insunalong niya, amo subay sa uton, in bagbuka sin mga muslimin, waktu pagbuka nila, pasal, matay maindoan nila po Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, ito na kaptangan si Mukti na to kalasan dahil tawi-tawi. Alhamdulillah, may abot na yung waktu biyahon. Manjari papagbangon dahil miskin-miskin. Amoy siya intan tapos yung suara siya. Allahu Akbar Allah
Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Ano yung mukti? أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. والحمد لله رب العالمين. Mga jamaah muslimin, first day sin Ramadan, inshallah. Damikian first day sin pagmuka. Ang first day ay sabi namin pagsahosing kita sin kay na hapitan sa Rasulullah. Dua kan katantan murah-murahan. Kita niyo katantan dihilan amuin kalasin. Iban kakasa, iban sinrichi halal din Allah subhanahu wa ta'ala. Sinamuin, ipag napakasin kita, uno-uno na kabayaan, karidaan sin Allah ta'ala, napakahamcin bulan Ramadan, sampai na sin bukon bulan Ramadan,
paglasa, pagmura, inshallah, aun bay talaw niya, bang kau mabaylaw niya, tumaktat in pagdaya mo, alta mo, law niya, pagsadaka ka, pagmura ka. Mangisab ko mabaylaw niya, amoy magbarakat, in umol pangmulasin ka mong katantan, ito magsadaka ka, magmura ka, sin in katanya to pagmura, amo incarnation Allah Ta'ala. Sin kita nyo katantan, mga suki palang ipahati ko sa siya in off-air in Wild FM. Every Sunday, din pa sin amuin after gera sin Zamboanga na off-air orders in Manila in Wild FM, off-air every Sunday. In programmers in kita nukatantan connected ha Wild FM, even sin Nida Ulisam Channel 50 every Monday to Saturday. Bang Biyernes sa Sunday, off-air in Wild FM. Every Monday to Saturday sin 5:15 to 6:15 connected pa Wild FM, even sin the Nida Ulislam Channel 50 Sky Cable. Inshallah, magsukol kayo katantan, mga suki pa lang ang murah-murahan. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.